Hello mga ka-Sans Go! Topic natin, paano gumawa ng printed circuit board or PCB fabrication na gamit ang heat transfer. Let's start! Bago lahat, syempre alamin natin ano yung mga gagamitin natin. Una, laser printer, heat transfer paper. Kung wala kayong heat transfer paper, pwedeng photo paper, heat press machine, or plancha kung wala kayong heat press machine. Then, computer software application kung saan ka magdodrawing ng layout mo. Ruler at PCB board. Perchloride, yung etching solution natin. Una, kumuha muna ako ng mga layout sa internet. Dinownload ko, then binuksan ko sa CorelDRAW. Then, in-adjust ko yung drawing para fit yung footprint or mga components dun sa PCB. Then, i-print ko sa laser printer na ang gamit ko ay heat transfer paper. Print preview ko muna, tignan ko kung fit siya dun sa designated na paper. Then, properties ko yung printer. Titignan ko kung naka A4 siya kasi yung transfer paper natin A4 yung size niya. Then the quality standard lang natin. And okay. Then print. Ito na yung printed layout. Wow! Ngayon, cut natin yung PCB sa desired size nung layout. A few moments later. Gamit ang masking tape, idikit natin yung na-print na layout na nakaharap yung upper side ng PCB. Bali, harapan sila. Then, gamit yung tape para hindi gumalaw yung layout. Gamit ang heat press machine o kaya plancha, iset mo ng 180 degrees at saka 60 seconds para ma-transfer yung layout doon sa PCB. Hintayin natin hanggang matapos. A few moments later. Wow! A few moments later. Wow! Gamit ang perchloride. Lagyan ng perchloride yung container at ibabad natin yung PCB doon para maalis yung copper niya at maiwan yung layout. Then, alog-alogin natin para agad maalis yung copper at maiwan yung layout. A few moments later. Tapos, i-alisin na natin sa container yung PCB. Tapos na siyang na-etch. Be careful na lang sa perchloride. Toxic po yan. Wow! Then, balawan natin ng running water para maalis yung ferric. Wow!
pwede na nating i-drill yung mga hole niya using mini drill. A few moments later.